para sa ating recipe for today na palabok. Very simple pero maraming rekado. Ang ating giniling andyan. 1 pound ng giniling natin andyan. At meron din tayo syempreng chicharon. Ayan, 1 cup of chicharon. Meron din tayong tinapa flakes. At syempre yung ating cooked shrimp. At ang ating cooked pork na hinati-hati na natin yan into small pieces. Syempre, andyan ang ating boiled eggs at ang ating binambad na bihon for 15 minutes na noodles. Meron din tayong ang ating flour, andyan din. 6 tablespoon ng flour. Ang ating 6 na kalamansi. Meron din tayong green onions. At wala ako kasing shrimp na cube. So, ang ginawa ko, yung hipon, dinikdik namin yung ulo, tapos, ayan, ang ulo niya. So, malasa talaga yan. Siyempre, andyan din yung ating Annatto powder na 1 tablespoon, 2 tablespoon ng patis. Ayan. At, ang ating Mamasita palabok. At meron din tayong pork stock o pinaglagaan ng baboy. Ayan, andyan siya. At, umpisahan na natin. Siyempre, may oil. Ayan. Umpisahan na natin to, palabok. Okay, yung ating pork stock kanina, ay syempre ilalagay mo yung Annatto at tutunawin. Dapat yung ganyan pag ipinor na natin mamaya sa ating gigisa, sa ating paggagawa ng sauce. So, kailangan tunawin yung Annatto doon sa pork stock. Alright? Yan, magpainit tayo ng mantika. Para ating igigisa yung ating giniling. Yan, lagay na ang giniling. Kailangan pinuhin maigi ang giniling. Yan. Okay, yan. Kung naman gusto ko nito ay medyo pinipino ko pa yan. Ginagamitan ko nito. Hindi siya magbuo-buo, yung parang malalaki. Gusto ko yung maliliit lang siya. Few minutes lang, 5 to 10 minutes siguro, 5 or 8 minutes, 5 to 8 minutes, luto na yan. Ayan guys, hindi ko lang nasama kanina, pero lalagyan ko siya ng bawang para mas malasa. Parang mas gusto ko may bawang, so pwede naman yan. Lagyan mo ng bawang at saka konting sibuyas lang. Kasi mamaya lalagyan pa rin natin ito ng dried na bawang sa ibabaw for toppings. So, okay lang. Isa-gisahin mo kasama ng baboy. O, ground pork. Yan, sama natin ng sibuyas. Okay. Yan, luto-lutuin lang ang ground pork kasama ng bawang at sibuyas. Yan. At pag medyo mapula-pula na yung ating giniling, pwede na natin ilagay yung tinunaw natin na pork broth na may Annatto powder. Okay? Lagyan natin dyan. This is for our sauce. No? Yan. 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 And then, pag ganyan na medyo, ayan, natunaw na siyang ganyan, ilagay na rin natin yung ating shrimp na stock. Actually, pwede yung shrimp lang na cube, kaya lang wala akong nabili. So, mas gusto ko to mas malasa yung ulo ng hipon na dilikdik. Lagay mo na din. Masala na natin yan. Yan. Okay. And then, pag ganyan na siya, kailangan dahan-dahan nating ilalagay yung ating all-purpose flour habang ini-stir natin para matunaw siya. Ayan, hindi siya magbuo-buo. Nasa medium heat lang ako. Ayan, stir hanggang sa lalapot yan. Ayan. Stir. Makuha natin yung texture. Ano? Ito ay 6 tablespoon ng all-purpose flour.
Stir lang. Continuously stir. Makikita nyo na yung ating sauce dyan, lalapot. Ayan. Stir lang, stir. Ayan guys. As you can see, lumalapot na ang ating sauce. Yung texture is tamang-tama lang siya. Ayan guys. And gusto ko rin siyang lagyan ito, pang padagdag ng lasa. So, nasa sa inyo, ito is optional lang naman. So, ako is maglalagay lang ako at least kalahati. Ito. Pwedeng isa, pwedeng kalahati lang. Ayan, guys. Alin dito? Sama-sama ko nga kailangan. Ayan. Stir lang continuously. Mahinang apoy. Siyempre, yung ating 2 tablespoon ng ating patis o fish sauce. Ayan. At ang ating black pepper. No. Ito ang ating ground black pepper. Lagyan din natin siya. Ayan. Alright. Continuously. Ayan. Ganyan lang guys. Makita nyo yung texture ng palabok natin. Ayan na. Oh. Diba? Okay na siya. Alright. So, pag na-blend na natin na ganyan na siya, oh, guys. No? Okay na yan. So, set aside na natin to at magbo-boil tayo ng water. Magpapakulo tayo ng water para sa ating bihon. Ayan guys. Nagpakulo ako ng tubig na mainit. As in kumukulo. And then, ibababad ko tong ating noodles. So, kanina binabad natin sa tubig, 15 minutes, bago ngayon sa mainit na tubig para siya ay maluto. Tapos, i-drain natin yan. At yan ang ating pancit palabok noodles. Yan. Soak mo lang siya a few minutes. Alam mo naman siya pag yung parang luto na siya talaga. Okay?